Mag-asawang nagtutulungan sa buhay, magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay farmer sa Japan, buhay, magsasaka, mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay, Pinay farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging magkakasama tayo. Kasama ang pamilya at kanyang asawa, nagtutulungan, buhay, magsasaka. Laging bigyan ng kulay ang ating buhay, buhay, magsasaka. Lagi tayong masaya sa pagtatanim sa bukirin. Okay, ayan ka-farmer, medyo nalinis na natin, oh. Ayan, nalinis na natin yung ating sibuyas. Ayan, yung sibuyas natin medyo nalinis na konti. Ayan. Ayan, medyo konti na lang para malinis natin siya lahat. Okay, ayan. Ayan, medyo nakikita na yung katawan niya. Ayan. Ayan, ito mga damo na to, tatanggalin pa natin to. Ayan, tatanggalin pa natin yan. At anong oras na ba? Magandang araw. Maganda yung sikat ng araw ngayon. Ang ganda ng araw ngayon. Maganda ang panahon. Kaya nakapagtrabaho tayo ng mabuti ngayong araw na ito. Sabado. Ayan, kaninang umaga, nandoon tayo sa plastic tray nagtatrabaho. At ngayon naman, ayan, natapos na tayo doon. At ito, nasa sibuyas na naman tayo. Meron pa tayong mga extra oras na natin gawin dito sa ating mga tinatanim. Kaya ito, nakapaglimpisa tayo kahit konti. Ayan. Ayan, meron sa kabila, hindi pa tapos. Ayan. Ito tayo tapos doon. At aakyat muna tayo para makapagkape. Para makapagkape tayo. Aakyat muna tayo para makapagkape. At saka si Dana, hindi pa natin nakikita kung nasaan siya ngayon. Ayan, akyat na tayo at nabigyan ko na kayo ng update ng kasaba na tinanim natin kanina. At saka babalikan na lang natin to ulit. Ayan, ang ganda na, oh. Diba, nalinis na natin. Kanina sobrang damo. Ayan, nalinis na. Ayan, so isang picture muna. Oh, picture muna kami. At saka kanina na-update ko kayo sa ating lettuce. Yan yung lettuce. Yung tinanim natin. Tsaka hayaan muna natin yung sibuyas doon. Okay. At nakapagkape muna tayo. At ako magbabay muna. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Ako si Pinay Farmer sa Japan. At sa ating YouTube channel na Inday Abil Bisaya. Bye!